Wala man lang ako. Sa kang buhat sa bitayo pa. So ma'am, sa mga gustong sumali sa ating itlog dance, kayo po ay pumunta lamang sa harapan upang mag-go. Sisiwit! Video na. Ikaw tulay. Kasi ito ko rin dito sabsabot na yan dito sabsabot na hindi gusto ito Let's give them a round of applause. Thank you so much for that lovely presentation at sa mga sumali. So